Ang alamat ng rosas. Noong unang panahon, sa paanan ng isang luntiang bundok, may isang tahimik na baryo na kilala sa tawag na Baryong Maligaya. Dito nakatira ang isang dalagang ubod ng bait at ganda, si Rosa. Hindi siya mayaman, ngunit kilala siya sa kanyang malambing na ngiti, maamong tinig at pusong handang tumulong kahit kanino. Araw-araw, dinidiligan niya ang maliit na halaman sa kanilang bakuran. Sabi ng mga nakakakilala sa kanya, may kakaibang pag-ibig si Rosa sa kalikasan. Kaya't lahat ng kanyang itinanim ay laging buhay at busilak. Isang araw, unti-unting bumalot ng lamig at pagkatuyot ang baryo. Nawala ng sigla ang mga halaman. Nanghina ang mga punong kahoy at pati ang ilog ay halos matuyo. Sabi ng matanda, may isang malungkot na espiritu ng hangin, si Diwata Amihan, na naglalakbay, dala ang kanyang hinagpis. Kapag siya'y malungkot, pati ang kalikasan ay nakikiramay. Nabalitaan ito ni Rosa at agad na lumakad papunta sa kagubatan upang hanapin ang diwata. Sa gitna ng malamlam na kagubatan, nakita ni Rosa ang isang mahabang ulap na hugis babae. Ang katawan nito'y yari sa liwanag, mukha'y malumanay, ngunit puno ng dalamhati. Ano pong bumabagabag sa inyo, Diwata Amihan? Tanong ni Rosa. Sumagot ang diwata. Ako'y nag-iisa. Wala nang nilalang na nagpapahalaga sa kagandahan ng kalikasan. Unti-unti silang natuto lamang kumuha, ngunit hindi magbigay. Tinignan siya ni Rosa at may umapaw na habag sa kanyang puso. Hindi po lahat diwata. May mga taong marunong magmahal sa kalikasan. Hayaan ninyo pong ipakita ko iyon. Pinigyan ng diwata si Rosa ng isang pagsubok. Kung talagang wagas ang iyong pagmamahal, ialay mo sa lupa ang pinakamahalagang bagay sa iyong puso. Nag-isip si Rosa. Wala siyang kayamanan, wala siyang mamahaling gamit, ngunit mayroon siyang isang bagay na naging sandigan niya mula pagkabata. Isang pulang lasong, bigay ng kanyang yumao na ina na laging nakatali sa kanyang buhok. Dahan-dahan niya itong inalis, niyakap at ibinaon sa lupang tuyo. Kung ito ang makakatulong sa pagbangon ng aming baryo, handa akong magbigay. Napapikit si Amihan, dama ang sinseridad ng dalaga. Biglang lumamig ang hangin. Hindi malamig na nakakasugat, kundi malamig na nakagiginhawa. Mula sa lupa, unti-unting umusbong ang isang halaman na may tinik. Ngunit ang talutot nito ay kulay pula, kasing tingkad ng lasong inalay ni Rosa. Uminit at umaliwalas ang paligid. Bumalik ang sigla ng mga halaman. Nagkaroon ng tubig ang ilog at muling nagliwanag ang kagubatan. Ngumiti ang diwata. Rosa, ang iyong puso ay dalisay. Dahil sa iyong sakripisyo, mula ngayon, ang bulaklak na ito ay tatawaging rosas bilang pag-alala sa iyong kabutihan at wagas na pag-ibig sa kalikasan. Pagbalik ni Rosa sa baryo, nagulat ang lahat
nang makita ang mga halaman nilang muling nabuhay. At nang makita nila ang kakaibang bulaklak, mabilis itong kumalat sa buong bayan. Ang pulang-kulay nito ay galing sa pag-ibig. Ang mga tinik nito ay paalala na ang totoong pagmamahal ay may kasamang sakripisyo. At ang bango nito ay alaala ng kabutihang nagmumula sa puso ni Rosa. Mula noon, ang rosas ay naging simbolo ng pag-ibig, pag-asa at sakripisyo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang sa magaganda at madadaling sandali. Ito ay nasusukat sa ating kahandaang magbigay, magsakripisyo at magmahal ng tapat kahit walang kapalit.